mga kalami. Nakarating lang namin, no? Time check 9 o'clock in the morning. So umalis kami doon alauna ng madaling araw. Maya yan siguro. So ano masasabi nyo kalami sa biyahe natin? Pagod, pero masaya pagdating. Okay. Ulit kain ng ano. So Bitin sa ano, bitin. Yung motor namin gusto na nga kami iwan eh. ano nangyari? Gusto na umuwi mag-isa. Atras na, di na sobrang pagod. Pagod na. Hindi, sa ano yan, sa may ano yan, sa shock niya. Yung pinaka batawag dito. Yung... Basta yun na yun, di ko mapaliwanag. Nagutom na ako. Okay. So andito na kami mga kalami. Ayan, so nanginig-nginig pa yung kamay ko, no? Kasi andito kami sa bundok. Ayan. Sabi nga na message, parang madadala si Pro Jogger dito sa sobrang layo. Ayan, so yan yung balat. Ayan. Ginagawa dito. Ayan, balat. Masarap yan. Si cucumber. Yan yun. Masarap yan. So, mga kalami. Nandito na kami. Sa Narciso, Quezon. Salamat sa Panginoon sa pag-iingat. Ayan. So, kalami, pwede pabalat ng isa? O, kalami, ano masasabi mo? Kapoy. Kapoy. Okay, so lahat kami, wala ibang sasabihin kundi nakakapagod. Pero, nawala yung pagod kasi nakakain kami ng... Anong pangalan? Kamuting kahoy. Kamuting kahoy na iraid. Suman. Yan, sa Tagalog, suman. Thank you, Lord. Oh. Natin ng pera. Oh, hala. Na kaya? Tutok lang po, ano, ate. Yan. Ngayon na kayong kanin. Okay. Ayan, mga kalami. Guys, sakit So, Ngayon kutsara. kakain kami na... Nando doon sa pichel. Oh, mga kutsara sa pichel. Oh. Grabe, kalami. Sarap. Ay, mama mo to? Kumari na ni mo. Pasensya na po. Hindi ko alam. Wala yung kapatid mo ah. Hindi ako na lang. Nagawa pa taga-picture. May bonus ka po sa akin mamaya. Okay. Oh, kaya. So, thank you. Ito, to. Ay, may baso pa, may baso? Mayroon pa dito. Oh. Kanin. So, buti na lang. Mayroong... Saan yung panindok dyan? Kanin. Kanin. Tingko mo. Ano yun? Octopus. Yan. Yan. Oh, yan. So, mga kalami, mayroong tayong octopus. May kanin. May kamote. May alimasag. May gulay. Paliya. So, ito ang pinaka the best. Ano kaya? Nilubog daw na ang kakapot. May kutsara ya. Kailangan. Mare. Ah. Okay. May kulunggutan. So, ayan. Thank you. Yako, kunin natin ano ya. Plato. Mayroon mo kamang baso ya. Gulay. Wala kutsara ya. Naraay damo. Ako pa yung kutsara. Nandiyan pala. Diyan, ko na daw. Kasya na. Dad, open mo ako, Dad. Kasya naman ka dyan. May bangko pa po isa. Basta. Ay, thank you. Okay, mga kalami, tingnan niyo yung ulam niya namin, no? Si Digiting yung naghawak kanina, yung Ano yan? nanay ni, ano, anak. Lang ha, ito, octopus to, octopus. Dad, ano? Wow. Ako makamaya. So, may gulay.
Okay, Kalame. Ako na naman hawak. Okay. Hindi niya palang dala stand? Andun? Hindi na nakuha yung stand, nagutom na eh. Ayan, kain lang kayo. Octopus po yan. Ano to? Alimasag. Sapsoy. Sapsoy ng narsiso. Tawag dito. Ampalaya. Di mo din na magduwa. Kamote. Tuy, di mo magduwa kay mas kuan ang kuan ha. Di mo magduwa di. Okay. May kumain na kayo, May? Sige. So, mamaya naman Kalame pupus. Yun. Ngayon ka na nakapunta dito, Teng? Aray ko. Sakit ng tagiliran ko. Bahay pa nila dati dito pa yung nanay no, yung bahay niyo pa yun eh. Napunta nila, hindi pa nga yun tapos, di ba? Pumunta pa yun. Patapos, balikan na guba. Ipagyo ay. Thank you, thank you. Ayaw ko na yung bahay nyo doon. Dito yun? Yan mismo yun. Pabungan? Wala na. Nervyos kay grabe. Mahirap naman ako. Lumalaban. Pagpasok na to dito sa bundok ng sila. Bakit? Ay, Iyak naman siya. Sino? Sige. Bakit? Kaya matumba daw motor. Kaya mangitong pa ba niya minanagani ko? bangking? Ay, hindi yan. Wala yun. Naku, masarap Huwag na ka lang yung bangkay. magpatigas ng katawan. Magkarating bangkay okay. Hindi magalaw. Pero nagdadag electric pa naman dahil kurente. Si mamay padadag electric pa Okay naman. na po. Thank you. May kurinti. Dito giayos sa. Magulang Ayan. na karon lang. Mamaya yan. Ayos. Ayos na doon. So, siya po yung mama ni Jubilin. Ayan. Thank you, thank you. Ganda na. Ayan. May YouTube ba sila rito? Wala. Sayang, di mo makikita. Ayan si Kalame DJ Bugoy. Si DJ Dong nandoon. Digitin ko sa buwan. Kalame. Alyana, ano masasabi mo? Hi mga kalami, kain tayo. So, ayan po yung pagkain Dito kami namin. sa bundok, kalami, relax. Walang pansin-pansin ang mga ngayon. Mika. Dili ko, dili ko. Lingkod. Lingkod. Ano ang gasolada ko dili Mario, dili. O gani buwan ko na da kusina. Yo, kayo na yo! So, tapos ka na? DJ Kabugoy. Ikaw naman ano? Ikaw naman hawak. Diet do, diet. Ayan, so ito yung sitwasyon, no? Sa probinsya. Ayun yung mga motor namin. Ayun. Ayun pa isa. Ayun yung church dito. Ayan. Dal, banta po na ano. Lagyan mo. Ganyan ang harap. Hindi, mapunta doon. Oh, hindi, nasa dingding yan eh. Buto man driver. Okay. Ayan. So, Ayaw ko pag-isabay manay. Ha? Ayaw ko pag-isabay. Ay na ano. Kain po yan, ano po, ano to? Ugita. Magbati na kayo. so ito mga kalame. Bukas po ay araw ng linggo. Pagkatapos ng church ay mamimigay po tayo ng bigas, no, sa mga tao rito. May nakatira rito. So, Nga. challenge po yung biyahe. Dali-dali. Ano naman na yung dali? Naipit. Wala. Kanina pa ito naipit sa puwan ng So, motor. salamat sa Panginoon dahil Niya yung tubig. tuloy niya kami iningatan. Napasok na akong lukbot. Pasok na. Pasok na. Sarap. Driver lang nakakaintindi. Apo, driver. Driver lang nakakaintindi sa kapwa driver. Ano to?
Wala Ganun- na. ganun din? Lambay, oh, lambay. Yang Di, may ano eh, may halo. Ay, may tupos. Tos din yan. Octopus din? Ay, napakaraming octopus. Yan na. Yan. Abot ako di ka sa dagat. Sariwa. Octopus pa rin. may magsugbata. Karon abot sila. Wala kayo. Si Dagol. Dahil unto na kayo naabot, di octopus na ang sudan ninyo. Oo, kay wagay ko lumutan na nagkuha na. Marami konti. Ayaw sa naman. Kapal. Ayan na. Shout out na na. Ayan. So shout out po sa lahat na nandito, no? Digiting, Digigoy, Digidong, ayan. So lahat na mga kalami andito. So shout out sa ating mga taga-subaybay, no? Paring Larry Chung, Susuto. Ayan. So Tana. Rafael Optana. So sino pa? Kain lang kayo, marami Hindi ko na maalala, wala akong listahan. Wilbert Pialugo, Ilmar Mukbang, Kain ano pa? po. Kinsusoto. Boni Arcelias, shout out po. Kinsusoto, okay na? Kasahod na yun, nagpasikas. Okay, so salamat. Okay na, kalami. God bless us all. God bless po. Kalami sa kamote. Okay, maraming salamat po.